kung gaano kakinang ang corona ng mga beauty queens kanina na ibinalita natin. Ganon din kakintab. Eto, ewan ko kung merong samalang loob itong scriptwriter natin sa atin. Sabi kakintab. Oo, inspired ka ba sa salitang yan sa noo ko? Oo nga, kita ba? Halata Nakakaloka. Ganon din daw kakintab ang imahinasyon ng mga artist gamit ang pinta. At bida nga ang art in one ng mga kabataan sa Bani, Pangasinan dito sa Ang Artsy Mo. Saan mang sulok ng bansa, kilala ang Pilipino sa pagiging malikhain. Sila'y malayang nakakapagpahayag ng kanilang nadarama na minsay nauuwi pa sa pagiging isang obra. Sa makulay na mundo ng sining, may mga grupo na hindi lang nagdadala ng kulay sa kanilang canvas, kundi pati na rin sa buhay ng mga tao. Sa bayan ng Bani, Pangasinan, isang natatanging samahan ng mga alagad ng sining ang nagbibigay inspirasyon, ang Tagnawa Group of Creatives. Ang Tagnawa po is isang membro ng mga artists na iba-ibang genre. May mga mixed arts, may mga pointillism, mga charcoal paintings, mga ano po. Tapos yung more on po sa amin, kami pong lahat, paintings talaga siya. Ang Tagnawa ay higit pa sa isang grupo ng mga artists. Ito ay isang pamayanan ng mga individual na nagmumula sa iba't ibang antas ng buhay. Sa kanilang pagsasama-sama, nabubuo ang mga obra maestrang nagiging inspirasyon para sa iba. More on po yung mga estudyante po. Estudyante na parang walang ano sa sarili. Dito lang nila na-express yung feelings nila for form of artist, ganyan. Tapos meron din po yung mas mga medyo may edad na, ganyan. Yung mga dati pong painters, mga ganon. Nagsimula ang Tagnawa Group of Creatives noong January 2024 sa bayan ng Bani. Mula sa simpleng simula, unti-unting lumalawak ang kanilang naaabot. Sa kabila ng pagiging bago, mabilis silang nakilala hindi lamang sa kanilang lokalidad, kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bali po, kung saan-saan po, meron po sa Bulinaw, may event po sila sa Bulinaw, Alaminos, February 19, may event po kami sa sa Alaminos po. Ganto din po siya, exhibit din po, so po, yung ibang mga artwork po nila kung saan-saan po pumupunta. Sa Manila, Iloilo, tsaka sa iba po, Cebu, mga paintings po ni Ate Janice. Ang mga event tulad ng exhibit sa Bulinaw at Alaminos ay patunay ng tibay ng samahan ng Tagnawa Group of Creatives. Sa kabila ng hamon, patuloy nilang ipinapakita ang kahalagahan ng sining bilang bahagi ng kultura at komunidad. Bukod sa exhibits, ang Tagnawa ay nakikilahok din sa iba't ibang mga aktibidad. Tulad ni Diana at ng ilan sa kanilang mga miyembro ay nakakakuha ng pangtustos sa pang-araw-araw na gastusin. Bali po, kada linggo po, mga Sunday Mass, ganyan, nagtitinda po ako ng mga merchandise, ganyan, sa tabi ng simbahan. Tapos yung iba po, mayroon po sila sa bahay, gaya po nito, nagpo-pointillism po or commission arts po ng paintings nila. Malaki ang naitulong ng sining sa buhay ni Diana. Sa kabila ng hamon, patuloy nilang ipinapakita ang kahalagahan ng sining bilang bahagi ng kultura at komunidad. Sobrang saya po. Tapos dahil po dito sa Tagnawa na parang nabibigyan ng isang kulay yung isang taong nawawalan na ng pag-asa. Yung mga artist po na gaya ko na dati lang pong pinto-pinto lang konti-konti. Pero mula nung nandito naman Tagnawa, parang nabibigyan kami ng kulay na sama-sama na naman. Kaya't huwag tayong matakot na ihayag ang ating mga sarili sa iba't ibang larangan sa sining. Ang mensahe ko lang po sa kanila is, kung ano po yung nagpapasaya sa puso nila na arts, gawin lang po nila yon at may improve pa yon ng pusa. Maniwala lang sila sa sarili nila. Ang pagtangkilik sa local art ay isang hakbang upang mapanatili at mapaunlad ang kultura natin. Sa bawat pagbili ng local artwork, may pagkakataon tayong maging bahagi ng isang mas malaking movement na nagsusulong ng pagpapahalaga sa ating mga ugat at kasaysayan.
Sa lahat po na nanonood po ng RNG Luzon, gusto ko po kayong imbitahan na suportahan ang Tagnawa Group of Creatives para po sa mga merchandise, mga paintings po namin all over the Luzon or Visayas, Mindanao. Pwede niyo po kami i-contact sa page po namin ng Tagnawa Group of Creatives. Ang Tagnawa Group of Creatives ay nananatiling matatag sa kanilang misyon, ang magbigay ng inspirasyon at magdala ng liwanag sa pamamagitan ng sining. Mula sa Bani, Pangasinan hanggang sa buong Pilipinas, ang kanilang mga obra ay patuloy na nagsisilbing simbolo ng pag-asa, pagkakaisa at pagmamahal sa sining. Oh. Diba? Art and Ang One. Tagnawa Group of Creatives. Ang galing Ayan, nun, diba? diba? Nakakatuwa talaga. Mula dyan sa may Bani, Pangasinan. Oo, hindi lang watermelon pala ang ano nila dyan, Oo, produkto. hindi Iba't lang. ibang creative arts din pala. Yes, mga artists technically, mga artisans nila dyan sa Bani, Pangasinan, ipinagmamalaki din nila maliban na lamang sa matatamis nilang mga pakwan. Oo, diba? At iba't ibang klase ng mga pakwan yan. May Diana. Oh, really? Yes! May mga names Oo, ang may mga pakwan. pangalan yan. Sabi Ano ko nga pa? kay Sir Romel, si Sir Romel Dulay pala. Dulay ba? Tama. Basta si Sir Romel, ang PIO ng Bani, sabi ko nga sa kanya, sana ipangalan din sa akin yung isa. Bea. Miss Bea. Oo, Miss Tapos, Bea. mapait yung laman. Oo, no, biglang naging mapait. Oo, nakakatuwa. Kaya, hindi lang naman sa Bani, Pangasinan, yung mga ganito na may mga grupo ng mga artisans, marami yan sa iba't ibang panig ng mundo. Oo. Meron yan dito nga sa Baguio, ang dami din yan eh. Oo, ang Pasakalye Group of Artists. Oo. At saka Oo. maganda ngayon, pwedeng mo kapag nasa Mindanao ka man, Visaya, Oo. or kahit anong kung kahit nasa ang lugar ka, makaka-order ka ng mga arts nila. Through social media. diba? They Art can of share. One. Yes. One for Art nga naman ang atake ng mga painter na ito dahil naniniwala silang malayo ang kanilang mararating.